Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga umat o Nabi sallallahu alaihi wasallam, isa sa mala murala makamumuayan si saging kaya masatano may ito ang mga ulama yung di makasibok naging kaya murala miadin si mismo ko sambayang asuldo sambayang aging gai kambelablag kapura-purak pembetuan sa social distancing. Isa nan sa mala ang murala si saging kaya masa. Ayakyab tuirun sa murala na sabab sa ginan na marayag ang makasusupak ko syariah o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nagutaman sa kiyukom o mga ulama adi terus sa benar sa giyai na bid'at o agama. Aya sabab yan na sumismo asimba apiyasad o Nabi sallallahu alaihi wasallam na piyamagalin bininasa nagyay ni Kidiyon ay manan yan na mimblablaga tao mi pura-purak ataw na sidim pang kusambayang. Aya tanu din niyo mga luksami mga pagaryami na aya katru Nabi na al-furqatu azab suwati Nabi sallallahu alaihi wasallam suka pura-purak akam belablag naginan nakasiksaan na aya penari mga umat o Nabi upamakasita nulin pura-purak ang belablag si mismo kusuldo sambayang abadiging kanan asambayang na piyasad o Nabi so ikidiyon inimbaalan o Nabi so amananian nakataloga ikidiyon na binina sa tanong tunaa ikater o Nabi aya kater o Nabi na sallu kama ra'aytumuni usalli simbayang kano at tigu Nabi si kubuntal akele niyo kudia kan di ka simbayang na tunaa ibuntal akya simbayang mo Nabi akya pagimamin yang ku mga sahaba dadin sa akal kamakamba batang sa kitab agyang utabuntal yan na aya buntal yan mga luksami mga pagaryami na kandasig-dasig kapamagubay-ubay inin daw o Nabi sallallahu alaihi wasallam si kung mga sahaban yan ukit akasimbayang kataya apagaluin tanong aging gai inin daw o Nabi ukit akasimbayang asa din sa supak niya na binasaan niya na tao amyakang galabag sa mananian na bid'at kataya din gai kitab apagaluin niyo saya na miyaka kapakapal a kitab aya mapapadalam sa kaya kitab na sunamatiman mga kitab para sa hadith su Bukhari, su Muslim, su Abu Daud, su Tirmidhi, su Nasai, su Ibn Majah ginan sunamatiman mga kitab espesyal ang mga kitab para sa hadith na mialoy si saging kaya kitab si saging iya page 82 si ko Bukhari sidne ko Bukhari mga pagarya tunay ka tiro Nabi la tasawunna sufufakum aw la yukhalifanna Allahu baina wujuhikum pakatituan niyo at tiyo Nabi so mga saafiyo tunay pitiro Nabi pakatituan niyo at tiyo Nabi sa mga saafyo na padsa kapakatituan ko saaf agyang ko tuwa kapamagubay-ubay kandasid-dasid kaudi niyo na natiyo Nabi ngula-ula na pakisambian wallahu ta'ala sa mga buntaliw ay mana niyan na aya kasiksaan imbagay wallahu ta'ala san ko mga tao adiran pakatitun sa mga saafiran na nasi sa alungan akiyamah na simbian wallahu ta'ala sa mga buntaliw ay mana niya nagpakaya alin wallahu ta'ala sa mga buntaliw maalin sa buntal pangangayaman sabab puto kuya mana niyan nakakasupaka si kuukit akasyop ay nindo o Nabi sallallahu alaihi wasallam siya na sa Bukhari ikadua hadith amialoy si sa Bukhari na aqimu sufufakum wa tarasu pakatituan niyo at tiyo Nabi so mga safiyo nagu dasig kanu fa inni arakum min wara'i dhahri
kamata-mataan at yung Nabi apkailakan sa kanubu ko talikudan akan. Ginan iinindaw Nabi sallallahu alaihi wasallam akasip akan desdesig. Nakataya mi adi pan si saging ka kitab saging ka iya Sunan Abi Daud. Ginan su Abu Daud rahimahullah. Na mi adi ni naging kay mga hadithu Nabi. Tingu Nabi ala tasuffuna kama tasufful malaikatu inda rabbihim. Bakan wa tingu Nabi dipsep sa lagi buntal adi kasyap o mga malaikat kukap simbayran ko Allah. Miya kagiraw sa mga sahaba, Ya Rasulullah, kayfa tasufful malaikatu inda rabbihim. Ya Rasulullah, na anto na ibuntal kasyap o mga malaikat kukap simbayran ko Allah. Na aya Peter o Nabi, yatimmuna sufuf al-muqaddamah wa yatarasuna fi saf. Ayat timu Nabi, buntal adiran di kasyap na kumplito niran aging kuto mga syap terutop niran nagu di isiran din desig at tigu Nabi sallallahu alaihi wasallam gitu ikasyap pa ininda o Nabi lagi do kasyap mga malaikat akan desig kuway tunapan ni kater o Nabi si saging ga iya kitab o Abu Daud aya Peter o Nabi nana wala tadharu furujatin lisyaitan dini wati Nabi begi sa distansya sa mga syaitan at kasisipaniran si kung mga pagaltaltan niyo man wasala saffan wasalahullah saad na tigu Nabi sa tao ada at taguun niyan a distansya ko saap kaya maanan niyan na mindesidesig siran na saad na tigu Nabi sa tawag ito isuaan niyan na limuon sa kanyan wallah wa man qata'a saffan qata'ahu Allah saad na tigu Nabi sa tao aadna niyan sa distansya aging kuta pagaltalta no mga saab na aya mambuat tigu Nabi kidiyon wallah na naputol nun wallahu ta'ala aging kutwa limuyan tiubaan wallahu subhanahu wa ta'ala tunapan ni katiru Nabi russu sufufakum wa qaribu bainaha pakan des-des ganyo at tigu Nabi su mga sapi ko dini duga sembayang pamagubay-ubay kan wa tigu Nabi wahadhu bil a'naq nagu-istrita ni wa tigu Nabi su mga sapi fawalladhi nafsi biyadi kapsipa ako at tigu Nabi siku Allah inni la ara syaitana yadkhulu min khalalis saf kapsipa ako at tigu Nabi siku Allah mata-mata anap kailakan su syaitan kukapakasisipian ku pagaltaltan ng mga saap abakanti sa ayat tigu Nabi adisilinan o syaitan na kaannahal hadaf na lagid umayto akambing amaytam nagina ni ininda o Nabi akasyot adapat nasuan tanway punggulalan tanong si ku mga sambayang tanong aging kananakan desig si ku kasimbayang sa ayat manay ni mga pagariya nasadin sa supak ni naging kamiya kata-kata karahadith amya aloy kukini pangdaon o Nabi kubunta lakasyo na sabnar amya kang gelebag sa kaniyan sa bid'at si kuwagama amya kang gelebag sa kaniyan sa bid'at amya kang bagu sa buntal asimba aknabaginan ini kidiyon o Nabi sallallahu alaihi wasallam lagi na ni kapakapananggilatan o mga pagariya makapananggilatan o sa mala akapananggila kasi saging kaya masat tanuman to na naapiyaw ka na ba tano pag-istrikto aging kaya mga dato tano na sa katano idi mag-istrikto sa katano idi mag-istrikto na ininggulalan tano panaging kaya galubak si kusuldo sambayang tano marayag akya pakasupakian uukit o Nabi sallallahu alaihi wasallam mialoy tanod naging utapiter o Nabi simbayang tano sa lagi duka simbayang o Nabi sallu kama ra'aytumuni usalli simbayang kanu at tigu Nabi kulagi dudia kan di ka simbayang na aya kay simbayang o Nabi apadiyan sa mga sahaba na kandas-dasig mga pagariya na may ka simbayang ka ko liyo kubunta la kay simbayang o Nabi nagyuto din ikiyataplisang ka kuukit o Nabi sallallahu alaihi wasallam mga luksami mga pagariyami di tano kidaawa iba tigit tano iaden apaniyakit pandemya kadaawanan alagi du ayug lalawa sa kalubay naman lagi mo ta ayug lalawa kalubay niyan
Sambar nandun na pepanga teteped sabab saging kutwa kalubay niyan. Gidam ako maging utama bagrandu. Naginan ikalubay aging kanan alagi danan abasihan. Social distancing kay sabab saad na pandemya. Badi mala a pandemya aging kutwa miya katalinguma. Si kumasaw mga sahaba. Agi iti pure pan a virus. Amasugatian so tao na di mamakaitam alawas yan. Na dad na ba penayawanon inunta sa giyang kutwa kakumaw adilian dad na recover. Why? Na ino ada siran social distancing da siran belag-belag pura-pura kudiran di kasimbayang. Why? Kasakatano mi pura-purak abadigay nga iya pandemya na mararanid mga pagarya ko kababaloy niyan a politika akal business na urin yan na isengkot tanurunanan ko kapenggal bagatano ko maraya gaw kito nabi naya dawa tano na pandemya o pamakaaya indawap man usabad na tigira na inubu a Saudi ami social distancing mga luks na may mga pagaremi mga umat unabi anda miya kapoon asuguan agi nga social distancing miya kapoon ko mga ulama di si miya kapoon sa WHO a organisasyon ang mga kafir na siran isumiyugo sa giyang kanan na social distancing na inunutam mano mga datutano na inipi sirang kumangataw ay maalag na marayag aknabapuun ko syariah o Islam kanabapuun ko mga ulama kapuun ko mga kafir apanduan nadingka kida awa ibatiga inubuwa Saudi. Gia Saudi mga pagarya na teruntas sebenar na kiyakaningkilan sukada kalang ko mga ulama Iran. Diran mabterus sebenar apia ikapasangya na ulama. Amay kakiyakaningkilan kadini mabterus sebenar kakabina sa anon ikalabusuron o goberno niyan. Gia mismo Saudi. Anda manaya ikapakapagriak o mga ulamasan. Iko-kontrol siran a gobyerno Iran. Terus ulama sa benar na miya dakap na miya kalabuso. Abani di katawi si Sheikh Salih Ali Talib a isa ko mga ala a ulama sa Saudi kapag kaniyan sa imam sa haram si sa Baitullah na si Kuyar a 2018 na miya pad sa kutuban yan aging kuto ayam maanan yan na mga kadihilan aminisul jaging kanila inged unabi sallallahu alaihi wasallam ay maanan yan na luminous kanyan ko papasad na khutbah sabab sa giyong utamiya konsinsyas kanyan kung magagadamian ang mga kabinasaan aminisul jaging kanila inged unabi sallallahu alaihi wasallam lagi ito ba miyaluin yan miya pakainang kaiyan sumandaklataw na si ko after khutbah na ini dakapon na ini kalabusuron na tamaniman to na dad makaliw na anda man yung mabuhay di kalakagyang ka na mga ulama. Huwag. Iaya bagsak o ulama apturoon yan subenar na kalabuso. Na anda man yung kapakapagri akiran mga pagarya? Anda man yung kapakapturoon sa giro sira na aya o kait o nabi na giro manaya ribat aging kaya social distancing kaaya kebulang iran na sa gobyerno Saudi na kakalabuso sila. Naginan imarayag asumbagsan mga pagarya. Agu aya kalubayanan dalil basihan aging kanana iya ipendawatan na inubuwa Saudi. Ba aya meter unabi na aya pagilenan tanu ko agama na Saudi. Baginan ni meter unabi. Aya Peter unabi ami aluisi ko mga hadith. Lagi do si ko kitabu Imam Malik Muwatta. Inni taraktu fikum syai'ain. Imbagak akarkano at tigunabi. So dua asay ukpiti niyo na di kanun madadag. Naginan so kita bu Allah aguso kita kana tigu Rasulullah. Ayami aloy sa hadithu nabi kepitan tanu ini baga kaya katanu pagilenan tanu ko agama para tiyak wallah simbak wallah na sa Quran. Aguso ukit-ukit yan hadith yan. Kenapa ayah Peter nabi imbaga kakarkano pagilenin niyo ko agama niyo nagiya ingada ka na Saudi. Danan matur nabi. Nauriyan yan, napalakad tano sa kataro nabi. Pagisapakan tano sa Quran. Pagisapakan tano sa mga hadith yan. Kaya hindi tano na Saudi, wapa na minitungan na sa dalil. Baad na may turo nabi, tigina aya dalil na Saudi.
dan maturu Nabi sallallahu alaihi wasallam lagi dana. Agu isa pa nami aloy riwaya si sageng kaya kitab kitabu Imam Tirmidhi si sageng ami akan la kitabawi dan tano. Kitabu Imam Tirmidhi mi aloy na laging kaya katuru Nabi. Padaya riwaya at higu Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ayuhan nas inni qad taraktu fikum ma in akhadtum bihi lan tadillu kitab Allah wa itrati ahli baiti. Geng kaya hadith na maray ka panaya asimbag sa geng kaya mga bangsa tano mga siya adi social distancing. Huwag. Tunay ka tiro Nabi, si sa geng kaya Tirmidhi, kitabu Imam Tirmidhi. Padanan ko mga kitabu mga ulama tano mga ahlusun na aya ka tiro Nabi ami aloy saya. Haiti ko Nabi mga manusia saben benar imbaga kakarkano ageng kay upama kapitinyo na di kanud na tigo Nabi madadag upama ka unutinyo na di kanud na tigo Nabi madadag tunanan at tigo Nabi kitabullah ginan sa Quran nagu ikadu at tigo Nabi naginan so mananian na mga pamilya ko at tigo Nabi na sumbagay mamuko mga siya di social distancing kaso mga pamilya o Nabi na si kuurian o kiyaga na tigaran o Nabi sallallahu alaihi wasallam na dadin aba mi aloy aba siran miya ka social distancing kung kaya sumbayang iran minsan pan miya nga susugat siran ang mga ala pandemya naginan imarayag mga pagarya mismo su Nabi na aya kaya bukaanin akatero apitero iya na imbaga kaya katano asay agyuti pagunutan tano naginan sa Quran agusto hadith yan, agusto mga pamilya niyan. Bamialoy sa Quran, bamialoy sa hadith Nabi, bamiyang galbok o mga pamilya niya naging kaya kasimbayang social distancing, dadin naging mga pagarya, dadin maaloy sa kitab. Naginan ay importante na dito no di makapamukas sa kataksilan, kagi na matagakarkano ipsumpay subenar mga pagarya. Panabasya kambu'i ulama, miyak karata sa geng kaya social distancing. Kamada kala mga ulama. Isang si Sheikh Farid Al-Baji. Namialoy na nang kung mga katiruyan. Naguminiposte yan pan si saging nga social distancing. Isang naging kutwa si Alima Al-Ustada Raula Ibrahim. Madakal ang mga ulama. Aguging kanan ang mga ulama si sa Palestine. Katan, gi Palestine, si din sa Baitul Maqdis, na ayadiran di kasyong bayang nakandasig-dasig. Minsan pan maubayaran aging kanan ang mga Yahudi. Nabayaran inunutan aging kanan ang mga Yahudi. Nakandasig-dasig din, adiran di kinggulalanan ko simbak wallah si sa Baitul Maqdis, si sa Masjidul Aqsa. Ginan yung mga waraw ang mga tao. Pagkarawan yan, taro aging kutwa benar. Naghiti sabab, mga luksami, mga pagaryami, aya, sangan tanong naging kutwa di tanong di katuruak benar, why di tanong di makapamukas sa katak sila. Upama kaayain dawa, o sabaad na tigiran na, di tanong di makasocial distancing ka, suguan o dato. Aya sumbagsan. Inutanong mabuya pugusaya, para kasabutan o mga dato tanong ang mga Muslim, aging ko ang mga daawan o Nabi, para siran mismo imakapag-react, ang ma-explain nilan, si sa gobyerno tano, akate, kisundauan ra kami o Nabi, o pamakaso pa kami, na aya maanan yan, na ba kami ba din katiyo ba? Nakapakaiman na makuabitira. Nakaida priyak kung mga dato tano. Inutano ya di manggulawla aging kay kapugusya tanoron ka kalo-kalo ibaad na makonsensya kung mga dato tano ang makapag-react. Ama sibutira na ya. Amyawi da kaliran, amang galubagiran, may payagiran ko gobyerno tano akateke so okay tami mga Muslim. Namya kapiyapiyad nanan. Uway, agu liro pan mga pagarya. Na sudi tano di kinggulalan ko mga simbasi wallah nakanabatan ron susuro nga aging kaya. Gobyerno tano, lagi do pa kandadayan tanuiran nun. Babagan tanuiran nun sa lauda paro. Kabad na mili niyo mga masjid, 20 agupat ka oras na babantayan a pulis. Da! Ay maanan yan, na sir katanoso, tarotop, akapakang babaya-baya. O di tano di ka pakasimbayang, akan desed-desed, kakanabat tanuiran susuro nga. Na kaya problema na sa katanopan, edi social distancing. Ha? Miyagi sport ka, kukukuman,
WHO ako kuman o mga kafir. Okay, na da kapag sport kuya manan yan ako kuman wallah. Kukuman o nabi akasimbayang akan desidesig. Pamana kanabanan malapawin, kanabanan malakaribatan. Ay na maginang katanong mga pagariya. Kukuman na bitira kaay kadakal a masjid sa nga Pilipinas. Aayadiran di ka pakasimbayang nakan desidesig. Kay sabab sa gyang kutuap kukweran abitira sa mga dato. Kukweran abitira sa mga pulis. At na masjid aaya mapia aminidaway rang ko mga pulis na sabab sa ino kami di makasimbayang akan desidesig kagi inindawar kami unabi na ba kami ban pakasupak o pamakaya manan yan na simbayang kami ang bulablag kami na siyabot mamu mga pulis na migay siya sa lauda paro pagkakumanarya bitera na kay sa katano na pagpakaragan tanong yung kutuwa galabak apiyaw kakwa abitera kakulog ko kalbudian na pagpakaragan tanong gino ka kada kapatano Allahu Akbar. Ino bumiya kada di susambay ang masjid akan desidesig. Nadasira mga dak. Kay miya ko abitira. Miya ko ay amanan niyan nakapangangapin. Na kay dinyo panggalabagan. Apakaragan niyo da pendawa kano pan apia pangi nga dawa niyo na kiya bulangan niyan so syariah kiya bulangan niyan so mga katiru nabi. Natubat kanu ko Allah paginang kakano na inusi butaman salamus kanu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.